Good day sa inyo mga kautol. Tara at samahan nyo ako mag-powerline. Yung boltahe ko dito kautol ay 7.5 volts at ang needle stroke ay 4 millimeters. Bago tayo mag-umpisa maglinya, huwag nating kakalimutan magpahid ng glide. Nang sa ganun ay maging smooth yung under nung needle sa balat, hindi maging magaspang. Kasi pag magaspang medyo hihinto-hinto yan eh. Ang gamit ko palang glide dyan is splice tattoo emollient. Nakakatulong din siya na hindi mamaga ang tattoo o hindi magbantal. Gumamit pala ako ng 7 round shader dyan mga kautol. Ang brand ng round shader ko dyan ay Police Cartridge Needle ng CNC Tattoo Supply. At syempre yung gamit kong makina ay yung pinaka-latest na machine ng CNC, yung P6 Cyrus Tattoo Machine. Nga pala mga kautol, hindi akin yung unang tattoo ng customer na yan. Kumbaga, pinadugtungan lang sa akin at on the spot na pa-freehand ako. Wala tayong reference na ginamit dito mga kautol. Kaya napaka-importante rin na nakakapag-practice tayo mag-drawing. Yun yung kalamangan ng nakakapag-ensayo ka mag-drawing kahit papano kasi sa mga gantong sitwasyon eh, kayang-kaya mo ng on the spot na kahit hindi ka na mag-print, di ba? Pag sinabi palang power line mga kautol, yun ay yung makakapal na linya. Yun yung mga ginagamit kadalasan sa mga oriental, sa mga neo-trad na design, sa mga traditional. Basta mga bold na linya, yun yung mga power lines. Mas pinili ko na gumamit ng round shader kasi mas effective siya, mas epektibo na makakreate ng mas makapal na linya. Kasi ang round liner needles ay masyadong matulis yung dulo nun at manipis. Compare dito sa round shader na pabilog talaga yung pinaka-tip ng needle niya. Kung napapansin nyo, no, hindi na ako naglagay ng grip tape sa machine. Meron lang siyang plastic o yung barrier film. Kasi yung machine na to ay napaka-komportable ng hawakan. Kaya okay lang kahit wala ng grip tape at gusto ko rin makita yung ganda ng machine na gamit ko. Yung itsura niya kasi maganda eh. Kaya hindi ko na nilagyan ng grip tape. Kinapalan ko na lang yung lagay ng barrier film. Isang paalala lang ulit mga kautol. Siguraduhin natin na lagi nang may protection yung ating mga machine na ginagamit. Para makaiwas tayo sa cross-contamination. Siguro yung iba sa inyo alam na kung ano yun. Pero baka sa susunod gawa natin ng video yung about sa cross-contamination. Kasi napaka-importante rin yan para sa kaligtasan natin parehas ng kliyente at ng tattoo artist. Dagdag ko lang mga kautol. Sa pagpili ng cartridge needle or mga tip, mas okay kung mas makapal yung finger ledge. Gaya niya no, ng sa police cartridge needle. Makapal yung ano niya, yung finger ledge. Kung saan nakapatong yung ating mga daliri. Kung nakikita niyo nakapatong yung daliri ko sa cartridge needle, mas thick yung cartridge needle, mas okay, mas may control tayo sa under nung karayom at machine. Kumbaga mas mamamaneho natin ng maigi.
yung andar niya compare sa mga payat na cartridge needle na nakaka-pressure sa kamay. Sa paglilinya mga kautol, hindi importante na gumuhit ka agad ng napakahabang linya. Hindi importante na isang pasada lang. Ang importante yung consistency ng linya, yung linis. Kasi hindi naman porkit mahabang linya agad yung ginawa mo, eh masasabi ka ng sobrang galing. Kahit ako naman sa sarili ko, aminado ako na hindi ako batikan pagdating sa linyahan. Pero kahit papano, nalalaman ko naman yung sarili kong diskarte na rin kung paano ako maglinya. Hindi ko minamadali yung sarili ko na gumuhit agad ng isang diretso kung alam ko lang naman din sa sarili ko na babalik ko lang din yung linya ko. Mas okay na pakiramdaman mo yung kamay mo kung komportable ba bago ka maglinya. Kasi kung hindi na komportable yung kamay mo at ramdam mo na manginginig na siya, iangat mo na agad yung karayom. Kaya ayun, mas importante na diretso yung linya natin, hindi magulo, hindi bali-baliko, at ayun na nga, dapat komportable lagi yung kamay natin para sa mas maayos na paglilinya. Hindi importante na sobrang haba agad ng gawin mong linya. Kahit matagal, kahit anong oras ka pa abutin dyan, ang importante, maayos yung tattoo na ginagawa mo. Hindi natin kailangan madaliin yan mga kautol dahil panghabang buhay na yan sa balat ng ating mga kliyente. Pagpa-powerline mga kautol, ang ginagawa ko is naglilinya muna ako, tapos tatabihan ko pa uli siya ng isa pang linya para mas makapal siya tingnan. Kung meron naman kayong mas makapal na sukat ng needle, edi mas okay. Isang diskarte lang naman din to kung paano kayo makakagawa ng powerline ng solidong linya. Kumbaga dodoblehan nyo lang. Mas mainam siya kung round shader yung gagamitin nyo. Kasi kung round liner tapos dodoblehin nyo, eh mahirap yun. Pwede yun kung guguhit ka ng magkabilang linya tapos shishadean mo yung loob. Ewan ko kung nagets nyo yung sinasabi ko, pero wala kasing stencil to para maipaliwanag ko ng maayos. Pero mas okay, mas mainam na gumamit ng round shader. Kasi mas madali siyang tabihan ng isa pang linya. Hindi mahirap. Eto sa part na to mga kautol, magsasample ako ng medyo may kahaba ang linya. Kasi sa part na to, komportable yung kamay ko. Nakuha ko yung maayos na position ng kamay. Kaya nakagawa ko ng diretsyong linya. Kasi ganun lang naman yun eh. Kung ramdam mo na manginginig na yung kamay mo, edi putuli mo na yung line. Tapos dugtungan mo na lang ulit para malinis yung line. Hindi naman natin kailangan magmadali eh. Tsaka yung bultahe natin mga kautol, malaki yung kinalaman nun sa paggawa ng power line o ng solid line.
Kasi mas malakas yung boltahe, mas malakas yung palo ng makina, ng machine. Mas makakapenetrate ng madali yung karayom sa balat. Mas malakas yung push ng machine sa needle. Kaya ayun, mas malakas yung voltage, mas malakas yung palo ng needle. Kung mahina lang yung voltage mo, kabaligtaran na siya. Hindi na siya makapag-solid line. Kailangan balik-balikan mo pa. Kaya mas mahihirapan ka mag-power line kung mababa yung voltage mo. Mas masarap mag-practice ng pagdodrawing kasi mas challenging mag-freehand. Mas may thrill kesa sa stencil, di ba? Bira ako lang din naman gawin yung freehand pero na-excite ako pag gumagawa ako ng freehand kasi challenging na siya. Bira lang kasi ako makagawa ng freehand kaya pag nakakagawa ako parang natutuwa rin ako sa sarili ko na kaya ko pa rin pala mag-drawing. Wala lang, share ko lang. Mga kautol, pagpasensya nyo na ako kung hindi na ako nakakapag-shoutout sa inyo. Kasi medyo matagal din mag-edit kapag gaganon. Isa rin sa mga dahilan ko kaya mabagal ako mag-upload dahil nahihirapan ako mag-edit pa ng mga real-time videos, lalo na yung ganito na mahahaba. Kasi real-time yung request na video nyo ng mga kautol para mas napapanood nyo ng maayos yung pagtatattoo. Kaya, pero ang hirap talaga mag-edit ng real-time sa totoo lang. Kaya pagpasensya nyo na ako kung hindi ako nakakapag-shoutout sa inyo. Sana maunawaan niyo mga kautol. Yun lang naman. Maraming salamat. Sa pagpa-powerline mga kautol, ang kinaganda ng round shader ay solido agad yung linya na magagawa niyo compare sa round liner. Kasi yung pagkakaiba nila, mas makapal talaga yung round shader kasi nakabukadkad yung mga needles niya yung pagkakagawa sa kanya. Samantalang yung sa round liner is masyadong compressed. Kumbaga, matulis talaga yung dulo. Para talaga sa mga fine line. Pero kung tutuusin, mas maganda sana na ipang power line yung round liner, pero napakahirap, napaka-risky. Kasi mas prone siya sa pagkabugbog o overwork. Kasi mahirap talaga gumawa ng power line gamit ang round liner. Dahil nga masyadong matulis. Samantalang dito sa round shader, isa o dalawang pasada. Depende sa kapal na gusto mo, makukuha mo agad siya ng walang kabugbog-bugbog o trauma yung balat. Kasi yung round liner, maganda talaga siya kasi pino eh. Malinis na malinis yung line. Fine line talaga. Compare dito sa round shader na medyo magaspang yung itsura niya. Pero makapal siya. Mas maganda rin naman tingnan kasi talaga kung yung power line mo eh talagang makapal. Kaya nga tinawag na power line.
yan din yung isa sa mga hindi pa alam ng mga kapatid natin na nagsisimula pa lang sa pagtatattoo, yung paggawa ng power line. Kadalasan na nakikita ko kasi pinipilit nilang kapalan yung linya dahil hinahabol nila yung nasa design. Pero ang gamit nila is round liner, kaya napapansin ko madalas sa mga gawa ng ating mga kapatid na baguhan masyadong malalalim o kitang-kita yung sugat, yung pagka-trauma ng balat. Dahil nga sa pagpilit na kapalan o habulin yung linya na nasa design. Ito lang naman yung sikreto mga utol, gumamit lang kayo ng round shader. Pero nasa sa inyo pa rin kung ano yung pref nyo. Kung kaya nyo namang discard yan o gumamit ng round liner, edi mas okay. Ito base lang naman sa sarili kong style din, sa XP ko rin. Ulitin ko lang mga kautol, kung yung kamay nyo ramdam nyo na komportable yung position, pwede nyo idiretso yung linya kung ramdam nyo sa sarili nyo na hindi manginginig yung kamay nyo. Mas okay naman kasi talaga kung diretso yung linya, kung walang hintuan. Yan, dagdag ko lang din, di ba? Walang hingahan yan. Kapag ka naglinya ka na, pagkabaon mo, hold your breath hanggang sa matapos mo yung linya. Kaya huwag kang gagawa ng sobrang habang linya, baka mamatay ka na niya. Kakapigil mo ng hininga mo. Kasi kaya mo pinipigilan yung hininga mo dahil para mas relax yung kamay mo, mas focus ka mag-line. Eh kung sobrang haba naman ang lilinyahan mo pipigilin mo pa ba yung hininga mo nun? Baka kung saan ka nadamputin yun. Hindi naman kasi pagalingan yan mga kautol, na kung veterano ka maglinya na isang mahaba agad. Hindi naman required talaga na pag naglilinya, sobrang haba talaga kailangan. Kung saan ka komportable, as long as malinis at maayos yung ginagawa mong linya, all goods yun. Hindi required na pag sinabing line work, pahabaan ang kayang gawin na linya, di ba? Kung saan yung komportable position mo, kung saan yung komportable style mo, di dun ka, di ba? Hindi mo kailangan din talaga gayahin lahat. Yun lang naman yung akin. Ito ulitin ko lang mga kautol ha, para dun sa mga nag-i-skip o nag-fast forward ng video. Kasi alam ko yan karamihan kasi sa mga viewers ganun yung ginagawa. Fina-fast forward nila or ini-skip. Tapos nalalaman ko kasi yung iba nagtatanong sa comment sections pa na anong needle yung gamit mo, anong volts. Sinabi ko naman na lahat sa video, lahat ng kailangan kong sabihin, lahat ng detalye. Tapos nakakabasa pa rin ako ng ganun. Ibig sabihin lang nun nagfa-fast forward sila or ini-skip nila yung video. Kaya mas okay na panoorin mo ng buo para wala kang ma-miss na detalye. Pero sige, uulitin ko mga kautol para dun sa mga nag-i-skip. Para pagka-skip nila, masyempo rin dito. Malay mo, diba? Yung gamit kong volts dyan is 7.5 volts. Kasi mas malakas yung volts mo, mas mataas yung voltahe, mas malakas yung palo ng makina. Pag mas malakas yung palo ng makina, mas malakas yung tulak ng needle. Pag malakas yung tulak ng needle, mas madali makapenetrate yung needle sa balat.
mas may puwersa siya. Pag mas may puwersa siya, mas nakaka-penetrate ng maayos yung needle, mas mabilis makagawa ng linya or kahit shading pa yan. Pero pag sa shading naman, ingat tayo ah. Ingat tayo sa taas ng voltahe kasi shading yan eh. Pinapaulit-ulit natin yan. Kaya hanggat maaari, pag sa shading, alalay lang tayo sa voltahe. Pag color packing, pwede nating taasan kasi halos one pass lang yung ginagawa natin pagkatanong. Pero dito muna tayo sa usapang linya. Mas mataas yung voltahe, mas malakas yung palo ng machine, mas mabilis makatulak sa needle, mas mabilis makapenetrate sa balat. Yun yung kinaganda ng mas mataas na volt sa paglilinya. Ang gamit ko namang karayom dyan is police cartridge needle by CNC Tattoo Supply. 7 round shader yung gamit ko dyan. Kaya 7 round shader kasi pag round shader yung gamit mo, mas makapal yung makikreate na linya. Yan. Sinabi ko na to kanina, inulit ko lang para dun sa mga nag-i-skip or nagpa-pass forward. Mas makapal yung linya, mas okay. Power line siya kung tawagin talaga. Solid line. Iba yung fine line sa power line. Sa fine line naman, ang kadalasang ginagamit dun is round liner talaga at maninipis na sukat ng needle. Sa power line, hanggat maaari, round shader mas okay kasi meron din namang makapal na size ng round liner pero iba pa rin eh. Iba pa rin yung datingan ng round shader. Kasi gumagamit din ako ng makakapal na round liner, hindi ako nakukontento eh. Inuulitan ko pa siya. Mas makapal, mas maganda kaya round shader yung gamit ko. Sa round liner kasi parang ang hirap magdoble. Mas risky siya na mabugbog o ma-overwork pag dinodoble yan mo. Kapag hindi ka kontento sa kapal niya. Kasi meron nga akong 14 round liner eh. Mas makapal pa rin tong 7 round shader. Halos kasing kapal lang ng shade, round shader siya, ng 7 round shader. Kaya mas pinili ko na lang to. Medyo rough nga lang yung nakikreate na line nitong round shader. Pero sa usapang thickness, goods na goods siya. Maayos naman no, kung nakikita niyo. Next naman is yung needle stroke. Tandaan nyo mga kautol, magkaiba yung needle stroke sa needle depth. Yung needle depth is yung lalim ng tusok. Yung pagitan ng needle sa tip ng tube niya. Yung needle stroke naman is yung dampi ng needle sa balat. Kung mabilis yung pagdampi ng needle sa balat. I-explain ko yun sa ibang video na. Gagawin ko ng ibang video para mas may paliwanag ko ng maayos. Yan, magkaiba talaga yun mga kautol. Kailan ko lang rin naman natutunan yun nung gumamit na ako ng mga pentype machine. Dati kasi puro rotary lang ako. Nag-coil pa nga rin ako. Nag-coil nga din ako pero hindi ako masyadong biyasa sa coil kaya wala akong content about sa coil. More on rotaries lang ako. Tsaka eto nga yung mga pen. Yan. Nung nag-umpisa ako gumamit ng pentype, doon ko na natutunan yung needle stroke. Dati kasi kinakapa ko lang yung lakas ng palo ng machine eh. Tsaka yung haba ng needle. Yung pala, may mga ganun-ganun pala na pag natutunan mo, malaking bagay. Kaya gagawin din natin ng video yun mga kautol. Huwag kayong mag-alala. Ko lang mga kautol. Yung pagiging professional, hindi yan laging nakabase sa
kung gaano ka kaganda gumawa, kung gaano kaganda yung obra na natapos mo. Hindi yan yung basihan eh. Singit ko na lang to kasi para may masabi pa rin ako sa video kasi halos nabanggit ko na naman lahat ng dapat kong sabihin dito sa paglilinya eh. Kaya ito, isingit ko na lang yung about sa professionalism nating mga tattoo artist. Alam niyo mga kautol, kahit bago lang kayo sa industriya, kung mga 6 months o 1 year pa lang kayo nagtatattoo, eh pwede na kayo matawag na professional kasi as long as alam niyo na yung basic sa tattooing, alam niyo yung tamang proseso ng pagline, pagshade, alam niyo yung hygiene, unang-una yan yung hygiene. Kung alam niyo na yung mga yon, malinis kayo magtrabaho, marunong kayo makitungo sa kliyente, alam niyo na yung mga dapat, sanitation, basta yung mga alam niyo na kahit hindi pa ganun ka solido yung mga nagagawa niyong obra, eh matatawag ka ng professional lang dahil alam mo yung trabaho mo, alam mo yung ginagawa mo, kahit hindi pa ganun kaganda yung outcome ng trabaho mo, as long as alam mo yung ginagawa mo at mahusay kang makitungo sa kliyente at sa kapwa artist mo, eh matatawag kang professional. Hindi yan lagi dinadaan sa pagandahan ng gawa. Hindi ba siya yung pagandahan ng gawa eh. Pero sa competition, oo, ganun. Ganun sa competition, syempre. Pero sa profession natin, hindi laging basiya ng pagiging pagiging maganda ng mga tattoo works. Nasa kung paano ka magtrabaho at makitungo sa kapwa, yan. Yun lang, naisingit ko lang mga kautol kasi mahaba pa eh, ilang minuto pa eh, nabanggit ko na lahat ng dapat kong banggitin sa paglilinya. Yun lang mga kautol. Kasi yung iba nating mga kautol na nag-uumpisa pa lang, marami pa silang kakulangan eh, tulad sa hygiene. Maraming, meron nga mga hindi kautol, mga nakikita ko lang sa mga tattoo group sa Facebook. Mga kulang na kulang pa talaga yung sanitation. May nakita pa ako na pinapakuluan lang yung karayom. Maling-mali yun mga kautol. Huwag na lang kayo magtato kung ganun yung ginagawa nyo kasi prone yun sa mga iba't ibang klase ng sakit. Huwag naman sana HIV pa yung dumapo sa gagamitan nyo ng mga pinakuluan lang ng makina. Irespeto rin natin yung mga customer kasi sila yung pinakamaapektuhan dyan eh. Yan, kasama rin yung sa professionalism mga kautol, yung kaligtasan mo at ng kliyente mo. Kailangan laging bago yung needle. Kasi meron namang mura niyan eh, kung nag-uumpisa ka pa lang, may mga brand na mura para sa mga, may mga budget friendly na gamit para sa mga beginners. Hindi nyo kailangan mag-recycle kasi napakasama nun. Number one rule yun sa tattoo industry na huwag kayong mag-recycle ng gamit o gumamit ng mga gamit na karayom. O magpakulo, bawal na bawal yun. Kasi isipin mo na lang yung sakit na pwede makuha ng kliyente mo. Yan, alang-alang na lang sa mga kliyente natin. Kasi sila yung dahilan kung ba't may hanap buhay tayo eh. Kaya alagaan din natin sila. Yan lang mga kautol, dinagdag ko lang para hindi na tahimik tong video natin. Tsaka mga kautol, paki-follow naman yung aking Facebook page na Mac Tattoo TV rin yung pangalan ng ating Facebook page. Pati na rin yung Instagram account ko na @MacTattoo. Yan, paki-follow na mga kautol, maraming salamat. About sa pagpipresyo naman mga kautol, oo, nandun na tayo dahil bagwan pa lang tayo.
hindi pa ganun ka solido yung kalidad ng gawa natin. Tinatama lang din natin yung presyo ng tattoo natin. Kumbaga, base lang din sa kung ano yung kaya nating ibigay sa customer. Oo, nandun na tayo na mababa yung singil. Walang problema dun. Ang problema lang eh, yung respeto sa kapwa natin, tattoo artists. Kumbaga, huwag natin silang sagasaan. Hindi ko sinasabi to dahil may mga nananagasa sa akin, ha. Para sa lahat to, sinasabi ko na irespeto natin yung mga kapwa natin tattoo artists. Kasi tayo-tayo lang dito sa industriya eh. Kaya dapat magtulungan din tayo na iangat yung tattoo sa Pilipinas. Para hindi mababa yung tingin ng tao sa tattoo. Magkaroon din sila ng respeto sa profession na meron tayo. Kasi once na mag-post ka sa social media na 300 pesos lang yung singil mo sa tattoo, ganun lang yung worth ng ginagawa mo, eh tatatak yun sa mga makakakita, sa mga customer. Tatatak sa kanila na, ay, ganyan lang pala kamura yung tattoo. Eh di pag nag-inquire sila sa iba na medyo ma-decente na yung presyo, mababa na yung tingin nila. Sasabihin, mamamahalan ni sila dun sa may decenteng presyo. Kasi nga, pinakitaan mo sila ng mababang halaga ng tattoo. Kaya ayun, dagdag ko na rin to kasi wala na akong sasabihin about sa paglilinya na sabi ko na lahat kanina. Sa pagpipresyo naman, ganun nga, respeto natin yung bawat isa. Kasi social media yan eh. Nationwide yan. Hindi lang nationwide, buong mundo nga yan eh. Sa totoo lang eh. Yung kalidad ng tattoo, huwag nating tuluyang ibaba. Huwag nating mas mataas pa yung minimum wage eh. Kesa sa pagtatato. Eh, ang tattoo talento yan. Panghabang buhay na obra yan. Nadadalihin ng customer. Kumbaga art yan eh. Madali lang sabihin na art. Pero mahirap gawin yan. Pinaglalaan naman ng oras yan. Namumuhunan ka, materyales, kuryente. Yun. Sana eh, respeto natin yung mga sarili natin. Respeto natin yung sining. Kasi hindi biro na magsanay ka ng ilang taon o kahit pa ilang buwan lang yun ang pagsasanay mo na yan, at least nagsanay ka pa rin. Para lang sumingil ka ng 300, aba eh mag-isip ka na lang siguro ng ibang pagkakakitaan. Huwag mo nang idama yung iba na nagsakripisyo. Kasi sa pagtatato mga kautol, normal na matumal, normal na mahina lang din yung kita. Kasi nga, mataas ang puhunan sa pagtatato eh. Tsaka yung years of experience, kailangan yun para makagawa ka ng magandang obra. Kaya sana irespeto natin yun mga kautol. Yan, sa mga kautol ko na naniniwala sa akin, na mga nakasubaybay sa akin, sana pakinggan niyo yung sinasabi ko na irespeto natin yung tattoo industry. Huwag tayong magbagsak ng presyo. Maraming paraan. Maraming paraan para kumita. Hindi lang puro pagtatato. Kaya irespeto natin yung mga kapwa natin. Hindi naman dahil sa sinasagasaan natin sila, kundi dahil sa industriya na rin, sa kultura na meron tayo. Hindi lang to basta trabaho, sining to mga kautol. Yun lamang. Yan, ito tapos na. Tapos na yung paglilinya natin. Hindi ko na videoan yung pagkuhulay kasi usapang linya lang ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng nanood. Sana may natutunan kayo sa video natin na to. Yun lang mga kautol. Thank you so much.